Hello everyone! And today's video, mag-unbox tayo ng food steamer. Ayan. So ito, nabili ko ito na-order ko ito sa Amazon. Ayan. Steamer. So sabi dyan, food steamer, healthy, nutritious milk in minutes. Start steaming is as little as 30 seconds. 2 titers for cooking multiple dishes at once. Siguro ito yung 1, 2. Cook your food with your favorite herbs and spices. Sana pwede rin dito yung yung mga puto, ganon. I-try natin. Sa next video, ipapakita ko sa inyo kung i-try ko siyang gamitin sa puto or sa mga steaming like leche flan or sa mga steaming na mga dessert na ginagawa natin. So, tara! Oh, meron din siyang ano to. Kasi minsan iba yung yan. Recipes are waiting for you online. Oh, meron sila sa online. Pwedeng gayahin. Yan naman tayo magaling. Yung mga nanggagaya ng mga recipe. Tapos, paglalaroan hanggang sa makuha yung gustong templada. Ito yung guide. Meron na naman yung ibang French yata yun yung mga niya, yung kanyang so yan. Yung kanyang guide. So, maganda. Parang maganda siya yan. Pwede rin sa itlog yata. May dyan. Pang itlog. Oh, pwede nga. Pwede siya. Oh, so meron na rin siya ditong mga guide kung paano, kung ilang minutes mo lutuin. Ayan, white, regular, long, and medium grain. White, regular, white, brown. Ayan, pwede rin rice. Oh, meron. May guide siya. Meron din sa vegetable, sa seafood. Diba? Meat. Oh. So, maganda siya kasi multi-purpose na rin pala. Kahit na anong iluto mo pwede. So, yan. Eggs, apples, dumplings. Yan. Sa meat, chicken. Maganda. At least meron tayong guide. So, isa natin. Kung gaano siya pala. Maganda siya kasi yung space niyo sa kitchen. Okay lang din kasi maliit siya. Ayan. So, tayo pa na saksakan. Oh. Para sa family. Ayan. Kung nagmamadali na kayo magluto, ayan, pwede na steam lahat. Lalo na sa mga mommies na lazy gan. So, saksak na lang yan. Pwede na. So, meron siyang ito. Oh, meron siyang ayan. Yung steaming plate. Ayan. Tapos, ito yung layer niya. Layer.
Dalawa siya, dalawa. So, meron siyang dalawang steamer. So, pwedeng dalawang layer. Pwedeng layer. Ayan. Tapos, okay. Oops. Tapos, ito yung kanyang machine. Oh, ito yung nalagyan mo ng tubig. For sure. May maximum of water din. So, kung ilang minutes ito mag-iilaw. Tapos ito. So, sa gitna lang. Diba? So, siya. So, tubig. Hot surface. So, ayun tayo. So, maliit lang siya. Tamang-tama lang sa ano, parang sa amin na maliit ang kusina. Yan, tapos kung gusto mo ng ano, ito yun. Ayan, gagawin. Meron na kaming pod steamer. Pero meron pa rin ako yung isa, yung original na ginagamit natin sa pag tayo ay gumawa ng puto. Pero ito kasi gusto ko siyang itry kasi nakita ko dito, actually dito ako nainganyo sa kanyang picture. Ito, di ba? Tapos ganyan. So, double purpose siya. So, niluluto mo na yung isda. Mayroon ka ng vegetable. So, isang salang lang. May pang dinner ka na, lalo na kapag tayo ay busy, so pwede nang isa lang dyan. So, yan guys. So, next video natin ay ipapakita ko sa inyo kung paano natin siya gagamitin. Yan, at least naka-unbox na ako. Yan, so ito na siya. So, finally, na-unbox ko na siya. Gusto ko siyang gamitin na. Ayan. Thank you so much, guys. I hope you like this video. So, next video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gagamitin, paano gamitin, at kung talagang ito ba ay nakakatulong sa atin na gumawa ng, or magluto, or mag-steam ng mga pagkain na pwede natin ihain sa ating family. Thank you guys. God bless. See you in my next video. Don't forget to like, share, and subscribe. God bless everyone. See you next video.